Ayan guys, welcome back to my channel. So guys, for today's video ay nandito tayo sa laundry shop. Ayan, sobrang busy kasi no, dahil nga sa sobrang busy sa module. Ayan, wala nang time maglaba. So, kaya ayan, napasugod na ako dito. Dahil sobrang iyak na, wala nang time. So, ito na lang yung mas madaling paraan. So, ayan. Pasok na natin yung ating labahan. Ayan, pasok na natin lahat dyan. Ganito pala pag, pag module. Ang dami mong pag-aaralan. Tagal mong matapos. Oh my God. Module to more. So, ayan. Sarado na natin, guys. Ayan. Lagyan na natin dyan ng sabon. Ayan. Lagyan natin ng liquid. Sige, pigain mo pa. Ayan. Ayan guys, parang may galit sa sabon guys. Ayan, yung fabric natin. Lagyan na rin natin dyan. Guys, pala naglagay na ako ng yung Zonrox na colors. Ayun, sa kabilang side. So, yan, sarado na natin. And then, start. So, yan guys, habang mag-aantay tayo, upo-upo lang muna dyan. Yan, ikot na siya. So, relax lang muna tayo guys. So, ayan guys, matapos na yung ating labahan. Ayan, 1 minute na lang, matatapos na siya. Ayan, stop na siya. So,